guys, ngayon bigyan ko ng tutorial sa inyo kung paano magpalit ng face sa isang video na yung mukha nyo ang ipapalit dun sa video na yun. Okay, let's begin. Papakita ko sa inyo kung paano. Punta muna tayo dito sa Play Store. Tapos search natin ang apps na Reface. Yan. Tapos install natin. Tapos get started. Take selfie, or gusto nyo mag-take kayo ng selfie, or gusto nyo mag-upload kayo from your gallery. Akin from my gallery. Ay na isang mga picture dito. Tapos ito. Ayan. Tapos confirm. Pili kayo ng mga videos na gusto nyo. Picture. Ayan, na picture. May videos to eh. What wala? Pwede din siya sa videos. Papakita ko din sa inyo kung paano. Ayan. Ayan pala. Ayan na po. Mukha nyo na yung nakalagay dyan. Yung mukha ko. Pero ba't iba yung mukha ko? Save nyo na. Yan. Ganun lang po. Tapos pag gusto nyo pampalitan, pili pa kayo ng ibang mga videos na gusto nyo. Ganyan. Ito. Ito naman. Yan. Ayan na. Napalitan na. Ba't iba? Ganun lang po. Pili pa kayo ng iba sa gallery kung gusto nyo palitan yung mukha nyo. Picture. Pili pa tayo ng ibang picture. Pumalit. Yan. Ayan, diba? Nag-iba na yung mukha niya. Naging mukha ko na. Oh. Ganyan lang po. Ganyan. Ida-download nyo Reface video. Thank you po. Okay po. Thank you sa panonood. And click my notification bell for more updates.